mainit talaga. Kaya ako lamang po ito. Legal foul! Nakakala kay Tol. Tol, bawal manabak. May 1,000 kami sa inyo. Pero ang linya na yun eh. Shangard. Shangard. Shangard mo kung may gagawin na. Sayang naman. So, sablay pa rin. Nakuha ulit. Nakuha ni Shangard. Tinira. Basket. Oh, nakuha ni Banulis. Pinasakay up there. Muntik pa mawala. Tinira. Bola up. Nakuha ni number 8. Nakabalik, pinasakay number 10. Tumira na 3 points. Parang nilagay lang sa 7. 6. Balik. 5. 4. 3. Basket by number 8. Pinalibali-liba. Ang galing mo, lutang. Yo, what's up mga kawaray, so lalaro tayo ng Liga, 3v3 lang. So dito tayo lalaro ngayon. Ngayon lang tayo lalaro ng half court na Liga, no? So, alright. So, subukan. Good. Nakuha ni number 3. Nakuha ni pinasakay number 8. Sabay, nakuha ni Ron. Nakuha ni basket. Lalaki natin. Nakaran, nahirapan tayo no? Naman ko na lang. Pero siya yung security guard na naglalaro. Oh, yan. Pasok si basket. Number 10. Tarik lang talaga. Hoy! Magkamit ka na lang ng tarik! Laki ni Kurt yun, no? Bago lang ang dyan, barya. Wala eh. Nasa Gcash nga natin, pero mabis nga mauwi yan, pati kahapon eh. Ay, kasama mo ba ka? Dumayo kami, 3 kami. Easy basket by number 10. Pwede mo yan. Sabi mo sa maray dyan. Good ball. Nakuha ni number 10. Good ball. Nahayaan na, hindi pa nakakashoot. Tingnan lang kayo. Nakuha ni number 8. Tama, tama! Nakuha ni Billy. After tumira ng 2 points. Rami ka niya, bilis ang galaw. Magic. Number 10. To number 8. Number 8. Go. 10 to shoot. 10. 9. 8. 7. 6. Ang ganda ng layup. Suwabe lang. Billy. Pass to Abner. Abner. Tumira ng Nice goal. pass. Ang ganda ng pasa. Tinahat. Sabay nakuha ni number 10. Easy basket by number 10. 28. 28. Nahuli na. Nakabalik. Pinasakay number 10. Tumira ng 3 points. Parang nilagay lang sa 3. Wala round. Manuel tumira ng 3. Abder tumira ng 2 points. Pero pala bilay sa Jonah tumira ng 3. Sabay! Sayang naman. Shagag! Pinabakita ng Shagag. Hoy! Siya rin eh, no? Hinahabol na ang players ng 10 to shoot 10. Basket. Sure ball na. Abder. Lapit. Titira na 3. Bawi ah. Points. Nakapangalan na kay Abder ang linya na yun eh. Shangard. Shangard mo kung may gagawin na. Tawag BJ. BJ tumira ng 2. Basket by BJ. Ang oras natin 5 minutes 40 seconds. Shooter ah. Nakita sa mga panipelog din ah! Basket by number 8. Mumalo.
Abner. Wala. Nalagay ba yung cellphone? Abner. Dire-diretso na agad. Basket. Foul. Counted. Basket by Abner. Number 8. Layup. Sablay. Basket by number 8. Nice. Good. Nakakuha ni Logan. Logan sinasabi niya, 10 to shoot. 10, 9, 8. Basket by B. Logan. Number 0. Jump. Number 0. Basket by number. Go. Basket by go. 10 to shoot. 10, 9, 8, 7, 6. Basket by Abner. Tumagalaksa. Sablay. Nakakuha ni Go. Tumagalaksa. Sinasakay Abner. Kumila ng dos. Ang tubo. Go. Kumakagat. Sablay nakakuha ni number 8. Bola na kay Abner. Abner easy to match. Pass to number 0. Number 0. Tumira. Pinatama na pala sa board. 10 to shoot. 10. Sablay. Nakakuha ni Diana. Nice. Easy one ni BJ. Nakakuha ni Abner. Nakagat. Now, loose ball red. Ang oras. Bakit ball? Basket. Basket ba? 10, 9, 8. Good na rally kaya. Ayan, hanggang second quarter lang to. So, last quarter na. 35. Game. Shotgun. Pinasakay number 8. Nakagat. Nakagat. Foul. Loose ball red. Ano ba tutuloy-tuloy? Pangalawang gusto. Sablay pa rin. Nakuha ulit. Nakuha ni Sagar. Tinira. Basket. Basket. BJ. Easy basket by number 6. Balik. 5, 4, 3. Basket by number 8. 10 to shoot. 10, 9, 8, 7. Best lang sa nakastep. Sagar. Sagar nag-iisip. 10 to shoot. 10. Huli ka rin. Banunoy. Sayang. Tumira ng dos. Easy basket by number 3. Grabe yung kamay mo, sabi ng isang committee. 6, 5, 4. Foul. Pag ninatake yan, mayari tayo. Malaking gastos. Donald, pasok ang unang gusto ni Donald. Kaya Abner, muntik pa mawin ang tinira. Bola up. Nawa ni number 8. Tinusubak 45, 40. Lamang ang El Basketball. Easy basket by number 10. Pinto na po ang kalamangan ng El Basketball. 10, 9, 8, 7. Tablas. Good. Wala sobrang. Bihig. Sumasalaksak. Naiwanan na lahat. Easy. Number 15. Sumalaksak. Binali-bali pa. Ang Benbreak. Pinasay ko. Doon nag-iisip. Kumagay. Loose ball red. Number 12. Bakit ang magreklamo? Foul. Third team foul. Basket. Go. Pangalawang buslo. Sablay. Bawal, lalabas mo talaga kahit hawak, ilalabas mo talaga. Eto shoot! 9, 8, Nakabawi ah. counted! Umito siya eh! Umito siya! Naiba na po na nabi. Football eh, ano? BJ, 10 to shoot. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Sablay. Nakalaksak niyo, hindi ako. Basket by number 10. Junard. Traveling. Basket by Junard. Tunay! Junard! Number 10. Tumira na Oh, to. ngayon mo
ganda ng bitaw. Nagsubo talaga siya kahit saan mo ilagay. Ilagay kaya kita sa likod. Ano na naman yun? Midday, tumira, sablay, nakuha ni. Euro naman. Number 8, bakit? 7. Al! Go! Unang muslo ni Junard. Bakit kay Junard yan? Nice! Basket ang tawag ng ating referee. Apat lang ang kalamangan ng A's basketball. 10 to shoot 10. Ang ganda ng ikot. Doon sa kaya? Number 8. Basket by number 8. 10 to shoot 10. Sabay! Kulang ang kulang. Dunag pa rin ang bola. Basket. Pass. Pinasakay ko. Iwan ka! Zero. Zero tumira na 3. Sablay, nakuha ito. Nice one. Easy 2 points for 3. Kev, sure Kev. Penalty. Ang oras natin, 4 minutes, 22 seconds. Kuya mo, Junard. 58, lima lang ang kalamangan ng A's basketball. Basket. Bigay, kumuha ng bola. Basket by Bigay, 2 minutes, 3 seconds. Mukhang magandang laban to. Bago na. Angat na! Zero. Okay. 6 na lang ang labang ng A's basketball. Bigay, sumay step, basket by Bigay. Ay, takin pala, tama. Takin ball. Good. 3 points. Dos lang daw. Dos. Dalawa na lang ang kalamangan ng A's basketball. Foul! Foul ka, number 8. 5 lang yan. Hindi ko alam to. Sablay. Oray, pasok. Pasok na. Inantok ako. Nga ayaw ko na pumasok. Diretso. Sayang sablay. Number 10. Tumira ng dos. Sablay, sumabay ka rin pala. Bigay. Teto shoot. Ball. All na po ang score. All. Good. Play ball foul. Play ball foul. Nakakala kay Tol. Tol, bawal manabak. May 1,000 kami sa inyo. Bakit? 10 to shoot. Sabay. Foul. Kalaban, mag-silax muna maglo. Ilang oras kaya ako dito? Pasok. Ha? Oh. Partner. 10 to shoot. 10. 9. 8. Number 10. 10 to shoot. 10. 9. Bang bang! Oo, nasukulay din. Nakuha ni Chico. Kuya mo dun at sablay. Nakuha ni number 10. Aswan? Tinayawan lang. Tayo lang. 72, 68 lang ang mahaba pa bulan. Bolong. Basket by BJ. Apat na lang, ay dalawa na lang po ang kalamang ng A's basketball. Ano ba course nito? Nag-aaral pa ba siya? Ano course na? 18 Trim? seconds. Best link din. Goal! Tawa ng players 7. Bago lang ba yun doon? Foul, BJ. Makakali tayo. Utang. 54 seconds. Sablay. Sablay. 10 to shoot. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Sablay. Nawanin. Number 8. Good. Tumatayo. 10 to 9, 8, 7, 6, sablay. Nakuha ni
Nakuha ni Shagat. Sa iba yun, no? Shagat. Bigyan yan. Shagat. Taga dito kasi. To shoot. Foul. Tuhan ni graduate ka. Ako rin eh. Sige na lang, dahil na lang. Talo daw ang alimbuyog. Sabi ni Lord. Number 12. Pangina ng Brand. 3 seconds. Huli ka ni Bigay. Pag-repay na. Sumama lang sa. Gusto nyo ba mag-time out to? 36 seconds. Ang balik. Foul. Nakita ko na yan! Isa lang ang kalamangan ng Airs Basketball. Sabay! Nakuha ni! Nakuha ni number 10. 13 Tira na, Jeric! 10! Shoot 10! Puking na mo, sayang! Jelly, no? Number 12 foul. Ang isang Airs Basketball. Ligaw si Manunoy. Banunoy, hindi nakapugan ako. Parehas break, lamang ng isa ang Airs Basketball. 21 seconds. Dalawa na ang kalamangan ng Airs Basketball. Lapit depensa. 21 seconds. 20 seconds. 20 seconds. 15 seconds. Baba, labas. Labas lang, labas. Take time, 12 boss. seconds. 12 seconds. 12 seconds. Take time, take 8 time. seconds. Set. 2 seconds. 3 seconds. Foul. Kaya mga kawaray, no, grabe napaka-crucial ng game. So, apat lang naman, no? So, yun, panalo kami. So guys, no, mga kawaray. So, hanggang dito na lang. Football jersey with that 5 on it. Skeletons in closets on a hanger, look alive, don't it?